Ayan guys, so nagiging problema ko talaga ngayon yung brush streak. Lalo na kapag medyo madami yung nilalagay. Lalo na kasi sa concealer, mas malapot siya compared to foundation. Happy naman ako guys, in fairness sa performance ng brush na to. Itong eyebrow brush natin. Hey everyone! Welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, we will be reviewing these Shopee brushes. Nabili ko sila sa Shopee. This is the marble brushes 10 pieces set. So if you want to see the performance of these brushes, please keep on watching. So, gagamitin na nga natin siya guys. Gagawa tayo ngayon ng very simple lang na makeup look. Ang challenge kasi dito guys, kung bakit ko nire-review itong mga ganitong brushes, what if ito yung mga afford din nyo na brushes, and kung ito lang yung brushes na meron kayo, makakasurvive ba kayo or makakagawa ba kayo ng mga, you know, makeup na pwede na red pang everyday or pang party, ganyan kapag may mga pupuntahan kayo. So, I'll try my best na exclusively, ito lang talaga yung gagamitin ko. Mag-moisturize lang muna ako, guys. I'm using this Myra E Vita Smooth. And after that, magpa-primer naman tayo. This is the Maybelline na Baby Skin. Ayan. Ito yung favorite ko na primer. This is the pore eraser kasi nabablur out na yung mga pore. Ganyan lang yung ginagamit ko guys. Konting-konti lang. So, a little goes a long way. Sa mga nagtataka kung magkano, parang 200 plus lang siya. Or, so, walang 300 sa pagkakaalam ko. 299 or 275, mga ganun lang. Okay, this is the challenge ngayon guys. Kasi hindi ko alam kung anong gagamitin ko na brush for my foundation. Nasanay kasi ako na flat kabuki brush or sponge yung ginagamit ko. Ito na lang guys yung gagamitin ko sa aking foundation. This is the flat na ganyan. So, parang kabuki siya, pero manipis nga lang. Kasi, yung fluffy dito na brush, ang gusto ko, gamitin ko na lang siya sa powder. Kasi mas mahirap naman kung gagamitin ko yung fluffy sa foundation, tas ito yung gagamitin ko sa, sa powder. So, I will be using the Fit Me Matte and Poreless na foundation from Maybelline. Uy, in fairness ha. Kaya naman niya, besh. Maliit nga lang yung coverage niya. So, mas matagal kang mag-blend ng product. Ayan. Unlike sa kapag mas malaki yung foundation brush mo, mas madali din. Okay naman, nabiblend naman niya. Yun nga lang guys, dahil hindi siya masyadong dense. Ayan, ganyan na siya kasi kapag nagkakaroon siya ng brush streak. So, kailangan mas matinding pagbe-blend yung gagawin natin. Alright guys, so tapos na ako sa aking foundation. Ayan, mas matagal nga lang talagang mag-blend kasi ang liit, tapos yung brush streaks yung magiging kalaban mo talaga kasi nagiging ganyan na siya kapag may product na. So, sunod naman natin is the concealer. This is the Fit Me Concealer. Kasi kailangan natin ng concealer ngayon dahil alam nyo na ang ating breakout. Ayan. The purging of the skin. So, ito pa rin guys yung gagamitin natin para sa ating concealer. Actually, parang mas okay siyang gamitin sa ating concealer. Mas maliit siya. Pwede siya sa mga crevices. Ayan guys, so nagiging problema ko talaga ngayon yung brush streak. Lalo na kapag medyo madami yung nilalagay. Lalo na kasi sa concealer, mas malapot siya compared to foundation. So, dahil di ko na kinaya, yan, gagamit tayo ng sponge ngayon guys para lang ma-blend siya. Ayan, so kung meron kayong sponge, ayan. Hindi ko kasi kaya talagang mag-blend ng ganun katagal guys. Yung gusto ko kasi, yung foundation ko tsaka concealer ko, mas polished talaga. So, I failed agad-agad the challenge na ang gagamitin lang is the brush set. Okay, so ito naman yung ating powder. Ito na kasi yung pinaka-fluffy nila guys. Ito na yung pinaka-makapal. So, we're gonna use here the MAC na pressed powder. Medyo okay naman to guys. Yun nga lang dahil mas maliit siya. Ayan. So, mas mahirap talaga ang mag-blend. So, hindi siya pang nagmamadali. Pero, for the sake of the powder, kaya naman niyang i-blend out yung powder natin, guys. Pero, alam niyo yung ganitong size talaga, yung ganitong size,
mas maganda siya kung pang blush nyo na lang siya. So, sunod naman natin is the kilay. We're gonna be using this Prestige, ayan, na brow set. This is from Sistressy. Yan. And meron po tayong brush dito. Ito yung medyo na-excite ako talaga eh. Kasi gusto ko yung mga pangkilay na ganito. Ayan. So, tingnan natin kung hindi ako madi-disappoint. Gusto ko yung lapad niya, guys. Ang dali. Ang daling gumawa ng kilay pag ganito. Dahil mas malapad siya, guys, mas mabilis na na-spread out talaga yung product. And then, manipis din siya. So, sakto lang na pang fill in sa, ano natin, sa brows natin. So, happy naman ako, guys, in fairness sa performance ng brush na to. Itong eyebrow brush natin. This is the Nichido na contour palette nila. Which is, meron yung pang-highlight, pang-shape, tsaka pang-contour. Pero most of the time, yung pang-contour, tsaka pang-shape lang talaga yung ginagamit ko dito. And I will be using this one. This is the tapered, or parang, ano bang tawag mo dito? Parang pa-round siya, ganyan. So, mas mahirap mag-blend, guys, pag ganito. Actually, alam nyo, maganda na nga to eh, compared dun sa dating ginagamit ko na yung mga kabuki brush set. Kasi mas fluffy itong bristles nito, itong tapered nila, compared doon. So, mas madali siya actually mag-blend kasi hindi matigas. Pero yun pa din, ito kasi kung para sa akin, yung mga ganitong brushes is for application of the product only. Hindi siya yung talagang pang-blend. Ayan guys, so ang napansin ko sa kanya, hindi talaga siya pang-blending. So, kasi kapag ganito yung pinang-blend natin guys, na the drag off niya, pati yung foundation. So, sayang. So, I suggest you can use this for application of the product na lang. Ayan guys, so mag-blush naman tayo. I will be using the Tarte in Splendor. Ayan. So, ito naman yung gagamitin ko na brush. This is the angled brush na mas fluffy siya. Actually, ito yung isa sa mga na-excite akong gamitin. So, tingnan natin kung kaya ba niya. In fairness naman sa mga brushes na to, napakalambot naman. Actually, hindi naman sila masakit gamitin sa skin. Ayan, maganda naman yung pagka-soft ng bristle, ganyan. Okay, so mag-highlight naman tayo. Ito, isa din sa mga gusto ko na brushes nila, guys. Kasi, pag ganyan siya, so gusto ko yung ganitong brush na gamitin sa aking highlighter. Ayan, kasi gusto ko mas madami siyang napipick up. So, ganyan tayo. O, diba? Napaka-effortless mag-highlighter kapag ganito yung gamit, guys, na brush. So, pasok na pasok ka. Yun nga lang, masyado siyang makapal. So, kung nagtitipid kayo for your highlighter, yun lang ang downside nito, guys. Pero for me, okay na okay itong ganito. Okay, so mag-eyeshadow na tayo. Tingnan natin. Medyo kinakabahan din ako, guys, sa pang-eyeshadow nila. Kasi, ang liliit. Ang hirap nito. Pag ganito, ang hirap mag-blend. So, 4 na lang yung magagamit natin for the eyeshadow. Kasi yung isang maliit is for the brows. So, I will be using this EB Pro Brick nila. So, gagamitin ko una, guys. Ito na yung pinaka-fluffy nila. Ito na yung pinaka-malaki nila. Ayan. Gusto ko lang i-warm yung eyes ko, guys. Pero parang sobrang liit niya. Gamitin ko na lang kay daliri ko. Ayan. Mas mabilis pag gumawa kapag yung daliri ko na lang. Ayan. Okay. So, wala po yun. And then, mag-apply na tayo ng ating para dito sa ating eyelid. Uy, in fairness, maganda to ha. Yung medyo fluffy na flat nila, ganyan. So, in fairness sa kanya, maganda. Maganda yung pag-a-apply ng product sa kanya. Alam nyo guys, hindi ko alam kung paano ko to gagamitin, tong mga to. Tong maliliit na gado. Dalawa pa man din sila sa isang set. Ayan o. Dalawa. Tapos, ang problema dito guys, medyo stiff sila. Ayan, medyo stiff talaga. So, maganda sana to kung pang liner na lang. Pero, try natin gamitin. Let's not judge yet. Gamitin ko naman guys, itong gold na to. Ayan. Papatong ko lang. In fairness, okay din siya ha. Okay din naman. Ang magiging problema ko dito yung pang-blend ko sa mga to.
Kung for application lang guys, maganda sila. Judgmental na naman ako kanina ha. Okay, so wala po tayong pang blend. And kailangan ko ng dark na matte. So gamitin natin yung aking favorite na eyeshadow. This is from MAC na Barbie. Ayan. Ito yung shade niya guys. Ayan. Lagi kong ginagamit to sa dulo ng aking mata. So gagamitin ko na guys yung pinaka fluffy nila. Yung unang ginamit ko rin. Ayan. Lalagyan ko yung dulo ng aking mata. Ang hirap mag-blend. Ang hirap mag-blend. Ang liit kasi niya, besh. Parang mas maganda pang-blend ko na lang to. Ito yung pinaka-fluffy na apply ko kanina. Ito na lang kasi mas fluffy siya eh. Fluffy ito. Yun nga lang pa-flat siya. So, hindi pa rin siya talagang pang-blend sana. Uy, in fairness naman ha. Na-blend naman niya mga besh. Okay, so tapusin na natin tong ating mata. Lagyan ko na lang muna yung ilalim. Ito, dahil para may silbi tong mga flat na to. Lagyan ko yung ilalim ng ating mata. So, yung ganito kaliit, alam mo na stiff talaga siya. Ang short kasi ng, ano niya guys, ng bristles niya. Oh. Finalize our eyes. Let's use the mascara, eyelash curler from Nichido. And our mascara will be this one. This is the Everbilena na Fix Curl. Gustong gusto ko to guys, tong mascara na to. Kasi, tingnan nyo na lang. O, diba? Nakakakapal talaga siya ng mata. Ay, ng eyelashes, I mean. Ito yung liquid matte lipstick naman guys from Vegan Lips. And it is in the shade Lucky You. Ayan siya. Ayan guys, dahil dark to, and then alam ko marami akong lagpas, gagamitin naman natin, parang talagang sinadyang maglagpas eh. Gagamitin natin yung isang flat na brush guys. Ito yung hindi pa natin nagagamit sa eyes natin, pero same lang din sa isa, na para panglinis ng lipstick dito gamit ang concealer. Alright guys, so this is the final look that we have here. And ginamit ko actually yung ating 10 brushes. But I failed in the foundation brush kasi yung brush is trick talaga guys. Hindi ko talaga kaya, hindi ko maatim na hindi ko i-correct. So I use the sponge for this para lang ma-finalize ko yung foundation ko and the concealer. But all in all, sasabihin ko na lang kung gusto ko siya o hindi. For this one, this is the thing that I use for my foundation. Eto guys, siguro gagamitin nyo na lang siya sa iba. Like for the highlight, pwede. For the application of contour, but not for blending. Kasi hindi siya ganun ka-fluffy. So this one, it's a no. Next, yung ginamit natin para sa ating contour, this is the tapered, ayan, or yung parang pa-curve siya, pabilog siya, fluffy naman siya. This is the one that I use for my contour. So, ito naman guys, ang naging problema ko nga lang, dinadrag niya yung foundation ko. So, I suggest if you want to use this one, for application lang, like for cream products, for your contour, for your blush, ganyan, for the brush. And yun nga pala guys, yung sinasabi ko, this one, ito yung pang foundation kanina na sinabi ko. Maganda siya for the application of the liquid product, especially if you're just like me na ayokong tinatouch talaga ng fingers ko yung mga products. So this one is good for the application, but not for blending. And this one also, good for the application, but not for blending. Nagda-drag siya ng product, especially the foundation and the concealer. Instead na maganda na sana yung base mo, hindi, dahil sirain naman niya. And hindi siya nagbe-blend ng maayos. Next naman guys is the powder brush that I used. Maganda to kung pang blush nyo na lang siya or pang contour, gamitin nyo na lang siyang pang contour.
Eto, mas pinili ko kasi yung prioritize yung powder ko kasi 'di ba, mas maganda kapag mas fluffy yung brush for the powder. Yun nga lang guys, hindi siya ganun kagandang pag-blend kapag buong muka. This one is good for an area only, yung maliit lang na area na sakto lang siya. So, I suggest this one is for the contour or for your blushes. Next naman guys is this one. This is the angled brush that I obviously used for my blush. Ito naman, okay naman siya. Actually, ito yung pinaka na-enjoy ko na brush kasi tama yung paggamit ko sa kanya and tama yung performance niya or good yung performance niya. So, ito yung pinaka na-enjoy ko sa mga big brushes. Yun nga lang guys, mapapansin nyo may mga glue-glue pa siya dito. Ayan. So, yun lang yung naging downside ng mato. May mga glue pa siya. And then, of course, isa din to guys sa mga na-enjoy ko. This is the tapered ba tawag dito? Basta flat siya. Naka-curve siyang ganyan. Alright? Ginamit ko siya para sa aking highlighters. And gustong-gusto ko siya. Alam niyo naman ako guys, mahilig talaga ako sa highlighter. So, gusto ko yung malaking brush para sa highlighter ko. Actually, kahit nga sana yung mga pang foundation, pang ano, maganda siyang gamitin para sa akin ha. Para sa aking highlighter. Kasi gusto ko yung madami akong highlighter na lalagay. So, eto guys, yung pinaka na-enjoy ko at yung blush. Ayan. So, but for this one, mali nga lang kasi yung paggamit ko. So, kung meron na kayo nito, I suggest you use this for your contour. And then you use this for your blush and then highlighter. And all in all, yung dalawa is for application of the product na lang. Hindi sila magandang pang-blend. Okay, let's move on naman sa ating mga eye shadow brushes or the tiny brushes. Ito naman guys, yung napansin ko dito, sobrang liit niya. Kasi ako nasanay ako sa medyo mas matataba na ano. Ang hirap kasi mag-control pag mas maliliit. Actually, kahit ballpen or lapis para sa akin, hindi maganda yung motor skills ko pagdating sa mga mapapayat na ganito. Kasi hindi, you know what I mean, hindi ganun kalaki yung grip ko. So, mas mahirap siya. And then, very short din siya. Gusto ko kasi kapag kapag yung medyo light-handed lang ako, yung mas malayo sana. Kaso, shorter din ito. Simulan natin sa unang ginamit ko. This one, guys, this is the parang blending brush sa kanilang lahat. But, unfortunately, wala siyang kayang gawin. Hindi niya kayang mag-blend, hindi niya kayang mag-apply ng product. Kasi ito yung ginamit ko sanang pang-base. So, this is a no for me. Next one here is this one. This is the flat na mga brush natin, guys. Actually, dalawa sila sa set. Ayan. Dalawa sila. So, ito guys, maganda naman. Actually, naka-survive naman sila para i-apply ko yung aking eyeshadow. And maganda rin naman na line ko dito sa baba ng mata ko. So, okay naman sila. Yun nga lang, medyo stiff sila. Kasi napaka-short nga naman kasi ng bristles nila, 'di ba? So, medyo stiff. But for the application of the eyeshadow, they did good. Not great, just good. Ayan, so okay naman sila. Next one here is this one. This is the flat na fluffy brush. Ayan. So, alam nyo, nakita nyo na sa video guys kung paano ko sila ginamit. Ginamit ko siya pang blend. Ginamit ko siya for application of the eyeshadow. And this one is the best among the rest so far. So, ito guys, ito yung gusto ko sa kanila. And then, isa pa na na-enjoy ko dito sa brush set na to guys is the one for the eyebrows. Ayan. Diba? Kasi malapad siya, tas manipis lang siya. May mga malapad kasi guys na brushes, pero ang kapal din naman nila. So, not good for the brows. Kasi napaka-delicate talaga ng brows kasi anuhin guys, lalo na dito sa dulo. Kapag makapal yung brush mo, mas makapal yung labas ng kilay mo, hindi maganda yung paglaline. So, eto, mabilis siyang gamitin kasi malapad siya in width, but not in the thickness. You know what I mean? So, saktong-sakto siya para sa paggamit ng aking kilay. So far, ito yung dalawang na-enjoy ko. Yung pang brows natin, and then yung pinang-blend ko, yung pinaka-fluffy sa kanilang lahat. And, pwede na rin pagtiisan yung dalawa na medyo matitigas. Ayan. Pinaka-ayaw ko talaga ito, guys. Ito, guys, wala siyang naitulong para sa ating look. And so, for the last part of our review, kung tatanungin nyo kung i-recommend ko ba sila, hindi ko sila ma-recommend na go buy this products kasi sa totoo lang, hindi ako nasayahan sa performance ng paglalagay ko ng makeup ko dahil sa kanila. Kasi big deal din naman guys ang mga tools.
kahit mumurahin lang yung mga tools natin, kung maganda yung performance or kung maganda yung quality nila, then it's good. But for this one, hindi ko nasulit yung payment ko for this kasi may mga mas mura pa na mas maganda yung kanilang work or yung kanilang pag-a-apply ng ating mga makeup. Ayan. So, ilan lang yung na-enjoy ko? Parang 4 or 5 lang talaga. So, half of the products, hindi ko talaga sila nagamit na, you know what I mean, na parang mag-enjoy ka talaga na marirecommend ko sa kanila. But, for those of you guys na meron namang ibang tools, ayan, pwede naman. For the application, kung kailangan nyo lang ng mga extra na brushes, ayan, pwede lang. Or, kung kailangan nyo pang pictorial, maganda siyang pang pictorial, in fairness naman sa kanila. Ayan, so, pwede na. Pero kung naghahanap kayo ng pang mas matagalan na gagamitin nyo, I do not recommend this product to you guys. So, yun lang guys. If may mga suggestion pa kayo ng mga Shopee brushes, na mga, you know, on-trend, you can comment down below kung ano pa yung mga gusto nyong itry ko and i-review ko para before kayo bumili, may review na tayo. So, that's it guys. I hope you enjoyed watching this video and I hope you enjoyed watching this review. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah.